ito. So malapit tayo. Last 500 meters to the finish line. Ayan na, ayan na. Harap na tayo, harap. Oo, harap na tayo. Harap na to. So ayan na mga idol. Sino kaya unang babanat dito? Sino munang babanat? Kuha ba? Kuha. Ayan na. Sino munang babanat dito? Alexis Magara nasa harapan. Alexis Magara nasa likod na itong si... Ayan na. Si Daniel Dos Copos mga idol. Ayan na. Last 500 to 300 meters to the finish line. Tignan mo, mabuti. Ayan na. Alexis Magara. Ayan na natin pero bukan titisikit pa. Ayan na Alexis Magara. Daniel Dos Copos. Ayan na mga idol. Alvin Magara. Oh. So, yo. Diyos ko mga idol. Dito kayo tayo sa amateur. Road bike amateur. So, bago tayo mag-backends, kailangan muna natin mag-shoutout Shoutout kay Sir Frederick Feliciano. Yun, nakakita natin kanina. Shoutout kay Barangay Captain ng Nieves, San Leonardo, Nueva Ecija, si Barangay Captain Boy Parera. Shoutout sa ating mga supporters, subscribers, and viewers. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming YouTube channel, subscribe na kayo dahil napakagandang magiging banatan dito ha. Malupit ang bakbakan dito ng Open Amateur. Shoutout din kay Marlon Vicente, kay Sir Lito Cuevas Cipriano, kay Sir Rick Balmes. Dito ba natin si Nico Loma, si Ma'am Carissa Tauzon ba yun? Hindi ko lang makin dito. So shoutout kay Placido Valdez kanina na solo breakaway. So hindi natin iba may shoutout dahil nakalimutan ko na namang maglista ng isa shoutout. Gusto ko kain daw. So yung mga natatandaan lang muna natin ang ating shoutout. Shoutout kay Boss Dadex, si Boss Martilia, Boss Joe Mendoza, Boss Gerard Sabado, Boss MD Manguan, Boss Ezra Ramos, Boss Job Aquino. At siyempre sa lahat ng ating mga subscriber dyan, salamat. Maraming thank you sa inyong pag-suporta sa ating YouTube channel. Hanggat may pang gasolina tayo, hanggat may pang lugo, may pang pare, tuloy na tuloy ang ating vlogging. Ito, napakarami itong ating mga Open Amateur. So happy fiesta dito sa Barangay Nieves, San Leonardo, Nueva Ecija. Salamat sa ating mga supporters na taga rito ha. Hindi man namin kayo maisa-isa, pero mahal na mahal ko kayo. Ayun, mahal na mahal kayo ng Team Kapajak. Kaya sabi ko na habang buhay tayo, habang malakas, patuloy ang dokumentadong video para ma-discover ang ating mga nagnanais maging pro cyclist. At sa lahat ng mga pro cyclist naman, nakikita ang kanilang mga husay na inyo lang makapanood dito sa Team Kapadyak Cool Bikers. Sumali si Algin. So marami pang nahuli sa likod Okay, nabalangguan to ha. Nueva Ecija Pangasinan na naman. Talagang mortal na magkaway ito mga tiga Nueva Ecija. Hindi naman magkaway, magkatunggali sa larangan ng karera ng bisikleta. Kahit nung panahon pa ng Marlboro Tour. So ang ating oras, alas 12 na mahigit. Bumabakbak pa rin tayo. Ito na, mukhang nawala si Whitelix ha. So sa uli, may mga alaw nito. Si Francis yata ito ha, ng Team Bike doon. Meron kayang makakaunang maka-breakaway dito dahil 5 laps tayo, napakahaba ha. 5 laps is equivalent to 40 kilometers. Andito yung mga Team Dandex, Team G-Star. Dito yung mga dito, Team SMBC ng San Manuel Pangasinan, Team Ginley Cycling, Team 7-Eleven, Team DOI na, Team Banat. Dito ba yung mga dito, napakarami ito, Team Banang Placido, dito na rin. Ayan, lantas tayo. So wala pa rin tayo nakaka-break kami, puro pagbabanda. Team Go for Gold, dito rin pala. Napakarami natin mga cyclist na mga amateur cyclist. Wow! Team Excellent Noodles, dito na rin.
ito, may umahanda. Sino to? Si Marvin Julian ng Team Dante. Kasunod niya si Carl Marcin Guzman ng Team Jinli. Ayun na, dalawang breakaway. Nagtatakang makalayo sa napakakapal na Peloton. Ito mga si Carl Marquez, noon nang kagad ni Marvin Julian. Ang kadal speed 53 kilometers per hour. So nakakalayo sila ng mga 70 meters sa ating Peloton. At hindi magiging bano dito mga amateur na to. Sino kaya makakatakas dito? Ayan na yung ating Peloton. Ayan na yung ating Peloton. So may umaadvance na Gio, si Gio, naku, isa si Jerry Capua, si Aljim, at saka si Alfred Agbanlong. So ito si Slater, si Daniel Pascual, si Ivan Grabador, ito si Mark Joseph, si Giancarlo Macabata. So inabutan yung ating dalawang breakaway kanina. Ito si Gio Villas ka nasa harapan. Saka si Jerry Capua sa likod, kalimutan ko. So buo pa rin ang ating Peloton. Walang nakabanat ha. Walang nakatakas. Yun, nagbabanatan sa harap. Ninyo rin, andito rin pala. So right tayo, layo pa. Ayun na ate. So ito na pala, kakanan na tayo dito. Yun, bumaanat tayo yung si Ken Ken ang timbanat. Kaya pala timbanat dahil bumabanat. Shoot ko po kahit ito. Wala si White Mix ha. So ito, may mga team Saragosa ng FNC ha. Ito si Marvin Julian, nasa patikabay. Nandito kayo sa bandang likuran. Talagang pakalasan dito mga idolo. Ang kakalas dito, naubusan ng gasolina. Kulang sa ensayo. Kaya dapat talaga ang sikreto, sabi nga ni Ronald Duran, sa ensayo. Ensayo unlimited. Para maging malakas. Dito rin, may Team Espanya. Yun. Dahil doon naman, si Russell nagapit ito, humabol. Nahuli yan eh. Kung saan kasi nagpupunta. So yan, dito makikita yung mga kulang sa ensayo. Madaling kumalas. Dati na alam kung kumalas talaga o may sumasakit sa kanilang katawan. So nahuli tayo sa likod, so di tayo makakahabol dun ha. Po, Eddie Tabukol po. Ay, si Tabukol. Si Eddie Tabukol, kapamangkin ko ni Danny Tabukol. Oo, makikita mo talaga yung mga kumakalas. Dito rin pala si Bosque. Hoy! Ayan na. Shoutout sa lahat ng mga barangay Kakawad na kagaya ko. Barangay Tanod, mga marshals, mga organizers ng palalong ito. Shoutout sa inyo lahat. Kaya kung hindi dahil sa inyo, hindi may ensayo ang ating mga aspiring pro cyclists ng Pilipinas. Meron na kaya tayo breakaway? Andito yung mga matitikas na amateur cyclist ng Nueva Ecija. King Vincent Mercado, Daniel Dos Corpus, John Carlo Macabata, John Macabata, si Gio Villasca, lahat. Si Slater. Ayun o, napakarami ito ha. John Lloyd Cuenca, dito rin pala ha. So wala pa rin tayong breakaway. So dito rin pala si James Fresco din. Kasi nagapit o. Ito, meron tayong pumapanap ng mga breakaway. Apat ito. Si Slater, si John Lloyd Cuenca. So hindi tayo makaporma talaga. Mahirap.
ating breakaway, Sam Gopo Gold. Medyo nakaka-advance itong ating breakaway, ha. Napakabilis. Grabe. So nakakalayo siya ng mga 100 meters sa Pereton. So sino itong ating breakaway? Tingnan natin kung sino itong ating breakaway. Sino itong ating solo? Si naku po, hindi po nata kilala. Justin Nabaluna. Justin! Ayaw, si Justin. Si Justin Nabaluna itong ating solo breakaway. Nakakalayo siya ng mga malapit lang, ha. Ayan na, oh. Mga 80 meters lang ang kayang kalamangan doon sa ating Peloton. So ito yung ating solo breakaway, ha. So hindi pa rin siya inaabutan ng Peloton. More or less mga 100 meters na kayang labang doon sa ating Peloton. Okay, dito na naman tayo sa highway. So ito natin dito yung ating Peloton. So ito na yung ating Peloton. May mga sumusunod na. So madidikita na nila itong si Justin Nabaluna. Mabilis ang hatak ng ating Peloton. Ayan. Ito si Ivan Grabador, umaangat. Sinusod ng kagad ni Joshua Estrada. Si Joshua Estrada at saka si Ivan Grabador at saka si Gio Villasca. Kaya sa likod yung mga batang klase do, didikitin na nila itong si Justin Nabaluna. O, dos. So, ito yung ating breakaway. So, ayan, didikit na. Sa likod. Dos na. So, didikitin na siya ng karat hangin. Ayan, si Joshua Estrada, mga idolo. Nakasunod dyan yung isang batang Placido. Ayan na, umangat sa kaliwa. Ginangatan na ito isang nakabatang Placido. Sino ito? Sino itong umangat na ito? Ay, si Kwanto, ah. Si Genesis yata ito. Si Genesis. Fuck, Genesis. Siya nga ba ito? Ba't MTV ito? Ba't parang siya ito, ha? So, sa likod. Ay, ating likuran. May nag-aabot. Dumidikit kagad. Ito, mga tiga-Pangasinan. Oy, Yamate! Oh, Yamate! Pati! So ito may nakakalpas na dalawa. Isang tiga-Pangasinan. Oo, tiga-Pangasinan dito isang to. Si Mike Leonardo Valdez naman yung hawak niya. So dalawa tong ating breakaway. Ang kanilang speed 47 kilometers per hour. Kaya nilang ilayo ang kanilang sarili doon sa mga naghabol sa likuran. Sa likuran may isang naghabol. Pwede tayo sa dalawang breakaway, oh. Ay, puta. Uy! Tulikod. Sige, sunod ng sunod. Makalawang lap na tayo, mga idolo. So, meron tayong dalawang breakaway kanina. Hindi natin alam kung inabutan ba ng ating Peloton, pero palagi ko hindi. Hindi nila inabot yung ating breakaway. Oh. So, laban ang kwanto, Nueva Ecija versus Pangasinan. Andito yung mga panlaban ng Pangasinan, si Algin, si Bertoldo, si Joshua Estrada,
Si Daniel, meron Nueva Vizcaya dito, Oh, dito pa rin pala si, Bernard Luzon, sumali din, So, tingnan natin kung sino yung mga breakaway. Ito, si Russell at si Gio. Okay. Okay, bakit natin tayo? So, ito natin dalawang breakaway. John Lloyd Cuenca and Daniel Jos Corpus. Ang mabagal ng pedal na. Din ba? Din na. 46 kilometers per hour ang kanyang takbo. Nakakalamang sila sa peloton ng mga 100 to 20 meters. Itong si Daniel Jos Corpus and John Lloyd Cuenca. Palusabi, Science City of Muñoz and Llaneran, Nueva Ecija. Parehong aspiring pro cyclist. Isang team 7-Eleven at isang team Dandex. Uy, mabilis din ang takbo, 50 50 kilometers per hour. Mabilis din ang takbo ng dalawang to, pero dapat to makalayo sa ating mga breakaway kaya sa ating plano ito. Naku, ayaw maghiwalay. Ayun, binitak. Mabilis ang takbo. Ayan, 51. Ano mo? John Lloyd Cuenca and Daniel Jos Corpus, talagang magkaibigan to. Malalakas, marami nang napatunayan to sa larangan ng pamimisikleta. Mga panalo, mga paahon o mga parimate. Yung dalawang yan ay talagang marami nang napapatunayan sa likod. Ako, naghahabol na yung peloton, naghahabol na yung peloton. May umahabol, marami. So maraming umahabol sa likuran, mga idolo. So advance tayo sa harapan. Abutan. Ito na yung ating dalawang breakaway. So pumipiga dahil may naghahabol sa likod. May naghahabol, ito na yung peloton pala, ayan na yung peloton. So pero mabilis yung kanilang takbo, hindi rin hindi rin basta-basta yung kanilang takbo, matulay, 50. Mini-maintain nila yung 50 takbo para hindi sila abutan ng ating mga peloton. Well, last to last na lang tayo. So ang tanong, kung mapapanatili nila ang kanilang breakaway o aabutan sila ng peloton sa likuran. May nag-aabot sa likod. May nag-aabot sa likuran. May dumidikit mga idolo. Dalawa itong dumidikit na to. Dalawa. Sino yung dumidikit na yun? Itong isang taga Pangasinan. Napangalan ito kanina. Tsaka isang 7-Eleven. So apat ito. May nag-aabot pa isa ito. Team GLC. May dumidikit pa. Sino to? Si Mark Andre Santos. So ito mukhang naubusan ng taga Pangasinan, naubusan si Idolo. So dito tayo sa apat ito ang ating breakaway. Naku, dalawang 7-Eleven, isang GLC at saka isang Team Dandex. Malakas doon naka 7-Eleven si Alexis Pagara. Sino to? So naku, mukhang buwibigay itong si John Lloyd Cuenca. Nakakalayo na sila sa kanilang likuran sa peloton ng mga 120 meters. So pakalasan talaga ito, pakalasan. John Lloyd Cuenca. Sino ito? Naka-GLC na ito, parang si Mark Andre. Ang kanilang speed 52. Grabe. Matulin na ito mga idolo. Matulin na itong kanilang takbo. Tapos Alexis Pagara. Sino isa? Mark Andre Santos. Ang bilis ang bilis ng hatak ni Daniel Jos. Yun So ito yung ating peloton. So nakakalamang lang yung ating breakaway ng mga 80 meters, abutan na. Ayun si Bosque. Kumakarga na rin itong si Bosque mga idolo. Ito pa yung dalawa, Nino Lim and Joshua Estrada.
So nagkakahiwa-hiwalay na ang ating mga siklista. Ito na, itong pinaka-second group natin. Ninyo Lim, Joshua Eterata, si Bosque, at saka si Carl Marquez. So nakakalayo lang yung ating peloton ng mga 100 meters dito sa second group natin. Yun pa na, yun o, ito na yung ating po. Mukhang hindi na pumipiga yung ating peloton. So ito mga maghahabol, Batang Placido, dahil walang Batang Placido sa harapan. At saka walang tiga Pangasinan. Wala si Aljim Martin sa harap. So ang panlaban ng Pangasinan ito si Joshua Eterata. Si Aljim na iwan sa peloton. Ito isang Batang Placido, wala dito si Russell ha. Si Russell Agapito ng Batang Placido, wala dito sa ating peloton sa harapan. Si Justin Nabaluna, naiiwan din sa likuran. Ayun, si Aldi, humahabol na si Aldi, tsaka si Kalkal, mga idolo, kumakarga na itong ating peloton. Bumabakbak na ang ating pelotons. Okay, so almas tayo sa harap. So ito ha, mukhang ginokontrol ni Slater tong grupo. Si Kalkal, sumisi. Ay, sus ko po, matinik! Aray ko po! Matinik! Ayun, bumaangat na sa harap. Diyos ko po. Kanya-kanyang tumisan. Oh, tanggol na. Ang mabilis ang baksak. So lahati sa tatlo ang ating grupo. So tignan natin, inabutan nga yata yung breakaway ha. Mukhang inabutan yung ating mga breakaway. Eh puro buto na. Inabutan sila John Lloyd Cuenca mga idolo. So tignan natin si Slade dito, harap na. So inabutan ba yung ating breakaway? Inabutan ba? Hindi. So tignan natin, parang inabutan. Inabutan nga yung ating breakaway. So ito na yung ating mga breakaway ngayon. Inabutan sila John Lloyd Cuenca. Remate! Ay, sabi dalawa kanina. So dalawa pa. Last 2 pala kanina eh. So ito na yung grupo. So nagpapakalasan dito sa harapan. Mukhang kumakalas tong si Ninyo Lim ha. Naubusan si Ninyo Lim mga idolo. Nandito si Slater. Nasa aluwa itong si Russell Calcino. Nang kagad din Daniel Jones Corpus. Nako, walang tumutugis ha. Walang tumutugis. Ito, naiwan itong mga grupo ni Justin Nabaluna at saka si Slater. Nako, yun lang. Naiwan si Jarlod sa likod. So, mga patikan itong nasa breakaway natin. Russell Agapito, Daniel Jones Corpus. Sino pa ba ito? Si Alexis Pagara and Aljim Martin. So, naiwan si John Lloyd Cuenca sa may bandang likuran. So, 4 to ha. Batang Placido, 7-Eleven, 2, at saka isang Team Excellent Noodles. Sa pangunguna ni Aljim Martin, pa-easy na sa gitna kanina. Alexis Pagaran dito. Sama sa Banatan. Ayan, Alexis Pagaran ng gano'n. Ay, putang ina. So, ayan yung ating breakaway. Ayan yung ating mga breakaway. Ito ating second group, si Joshua Eterata sumusunod. So, ito pa iba. Kinain ng peloton sila John Lloyd Cuenca. Ay! So, ito, second group ha. Ito, second group to. So, asa yung ating breakaway? Medyo malayo yung ating breakaway ha. Ito yung skater. So, malayo yung ating breakaway ha.
Sa breakaway. Naiiwan si Idol sa breakaway. So, punta nyo sa harapan. So, ito tayo sa apat na breakaway. Ang kanilang kalabangan doon sa nagrabo sa likod, mga 100 to 200 meters na. Puro mga elite pala itong mga dito. Alexis Pagara, Russell Capital, Daniel Jos Corpus, and Aljim Martin. Nueva Ecija versus Pangasinan ng Labran dito, ha. So, ang kanilang speed 46 kilometers per hour. Last one lap na lang tayo. So, medyo nakalayo sila ng napalayo, ha. Doon sa mga naghahabol sa likod. So, malayo, ha. Malayo ang agwat nila sa breakaway. Eh, kung ano? Ano? Malayo lang. So, ito yung ating peloton. Tingnan natin kung maghahabol pa to. Doon sa ating apat na breakaway. Medyo malayo na itong ating peloton, ha. Hinahatak ngayon ng mga Team Dandex. So, asahan nyo, magandang kribatihan to. Sino kaya ang panlaban dito ng 7-Eleven? Alexis Pagara, Aljim Martin, Daniel Jos Corpus. Alin sa dalawang yan, dahil parehas sa 7-Eleven to. Ito naman ang pambato ng Pangasinan. Itong si Aljim Martin. Okay. So, hindi na maghahabol yung mga taga-Pangasinan dahil meron ng taga-Pangasinan dito sa harapan. So, ang wala dito ang team ay yung team ng GLC. Yun ang wala dito. Pero ka-team din nila to, eh. So, sila Daniel Jos Corpus pala. Yun. So, sasabihin natin pala, labanan ito ng mga GLC. Itong si nire-represent ni Daniel Jos. Nire-represent naman ni Alexis Pagara yung 7-Eleven. Team Excellent, itong si Aljim Martin at Patang Placido. Ito naman si Russell Agap ito. So, malayo na talaga. 200 meters na lang mga idolo, 200 meters. Lalapit na yung ating peloton. Lumalapit, ha. Lumalapit yung ating amigaw. Kasi inanakpay. Lumalapit, Diyos ko po kaya baka lumapit pa yung peloton dito, 200 meters na lang. So, malapit na tayo sa finish line. More or less, 2 kilometers to the finish line na lang tayo. Pero ang tanong, aabutan pa kaya ito ng peloton dahil lumalapit, natatalo ko na yung ating peloton. Titignan mo yung peloton, malapit tayo sa finish line. So, sino sa apat ito makakakuha? Sino sa apat na ito? Russell Agapito, Aljim Martin, o itong si Daniel Jos Corpus. Sinong unang babala dito? Sinong unang kakarga? Si Russell Agapito, yan, medyo nagkakadikdikan ng mga idol. Ayan na yung ating peloton, parating na sa likuran. Parating na sa likuran yung ating peloton. Titignan mong mabuti yung ating peloton. So, malapit tayo, last 500 meters to the finish line. Ayan na, ayan na. Harap na tayo, harap. Oo, harap na tayo. Harap na, to. So, ayan na mga idol. Sino kaya munang babanat dito? Sino munang babanat? Kuha ba? Kuha. Ayan na. Sino munang babanat dito? Alexis Pagara nasa harapan. Alexis Pagara nasa likod itong si... Ayan na. Si Daniel Jos Corpus mga idol. Ayan na. Last 500 to 300 meters to the finish line. Tignan mo, mabuti. Ayan na. Alexis Pagara. Ayan na yung ating pera na. Bukan titikit pa. Ayan na, Alexis Pagara. Daniel Jos Corpus. Ayan na mga idol. Aljim Martin. Ayan na, Aljim Martin. Ayan na.
Excellent Nunes! And Daniel Dos Corpus! Ay, Russell Agapito! Yun, sinasabi ko. Sino? Hindi, second siya, di ba? Oo, second. Pang-ani pa si John Lloyd, oh. Ala.